Dali guys, si Brother Hermie yan o. 1-0. Warning. The following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised. Yan, hello guys. Magandang araw. So, for today's video, gano tayo? Shell guys, Mag-waldak tayo. Try natin dito sa spot nila parang Joey. Yan, si Brother Chris, ay si Brother Hermie, kasama ko. tayo guys kasi tanghali na. Alas 3 pa kami dito. Yung pandesal. Madaling araw. Ito yung gamit natin guys. Yung kay Brother Chris na FX. Tapos yung night vision na C900, CY900 yung gamit natin. Yan, si Brother Hermie. Unit ni Kwan. Unit ni Doy Doy. Doy. Bustin. Yan, shout out Doy Doy. Saka shout out Brother Chris. Yung mga unit nyo yung gamit namin. Wala kayo dito. Kami gagamit. So yun, see you guys. Abang-abang tayo. Baka may dumapo mamaya. Hihintay tayo. Naka-deploy na yung mga decoy natin. Yun yung mga decoy natin guys. Oh. Tatlong live na decoy. Yan. Malapit lang yan. Tutok. Puti. Okay. Stay tuned guys. Sa lahat ng mandirigma ng bukid, ito po at ako'y muling nagbabalik. Tayo po ay muling maghahasik ng bangungot sa mga peste ng bukid. Damputin umpisahan ng paggagala papunta sa itinangakong lupa para sa mga pesteng daga. Ilocano Gander ang iyong kasangga, mga magsasakang nangangamba. Pagtulungan natin ang inyong problema para ang mga peste ay mapuksa. Para naman sa ating mga kapwa, sana tayo ay maging responsable sa hilig natin bilang hunter. Kunin lang natin ang kailangan natin. Ilocano Gander ang iyong kasangga, mga magsasakang
Ito guys, sinadali. Yung may nadali din yung kasama ko. Huh? Yung mga unit nila. Saka yung isa. Yung isa kay Brother Chris. Tupa. Saka yung gamit ko kay Brother Chris din yun.